Babaw. Napalit na nga sila ng ano eh. Napalit na sila ng nangyari. Yung paano na sila. Yung kabilang nila yung ginagawa na bahay nila. Pain mo tayo. Yot. Tayo kapag hanggang pitan babakasin mo rin. Bakit kaya ano? Sirain mo rin yan ano? Sirain din. Oo. Yeah, parang hindi lang lumando. Itukurap mo naman yan, di ba? Kantuhan. Okay. Tres doon sa ito dito. Kasi yung butas ang lalo eh. Abot siya, yung butas. Diretso. Ano saan ba na nakalit siya? Tapos negro? Hindi. Pwedeng rekta yan. Kaya pag dumating na siya, pwede na naman yung sila. Kasi kung may pwede buka pa, ipin ka pa. Lalayo. Kung sa pwede sa kapatid nito, marap. Lalayo yung butas. Kahit ipihit mo. Okay. Okay yan, wala. Yung grade. Ayaw nga pala. Yung palang tatapatan niya lang. Yung hinahanap pa yung butas na yun. Oo, mag-ingatan. Okay. Tres doon sa ito dito. Kasi yung butas ang layo eh. Abot siya, yung butas. Diretso. Ano saan ba na nakalit siya? Tapos negro? Hindi. Hindi. Pwedeng rekta yan. Kaya pag dumating na siya, pwede na naman yung sila. Oo. Dito. Kasi kung may buka pa, ipin ka pa. Lalayo. Hindi naman siya pwede magtrabaho dito. Marap. Lalayo yung butas. Kahit ipihit mo. Okay. Okay yan, wala. Yung grade po. Ayaw nga pala. Yung palang tatapatan niya lang. Yung hinahanap pa yung butas na yun. Oo, mag-ingatan.
Yun. Pitan, babaksin mo rin. Bakit kaya, no? Sirain mo rin yan, ano? Sirain din. Oo. Yeah, parang hindi lang lumando. Baka mamay Mahulog. Tutukuran mo na yan, di ba? Meron na. Ang kantuhan. Ayun, ang kantuhan. Sigurado lang. Ito sa kayo na to. Day 2.